Karamihan sa atin ngayon ay nasa LDR o nasa long distance relationship dahil sa iba't ibang rason. Yung iba, kailangan magkahiwalay dahil sa pandemya. Yung iba naman ay dahil sa trabaho, yung iba ay dahil sa pangarap, at yung iba ay dahil nakahanap ng pag-ibig sa malayong lugar o bansa. Ano man ang dahilan kung bakit kailangan natin magkalayo, isa lang ang kinatatakutan ng mga nasa LDR o mga nasa long distance relationship. Ang masira ang tiwala nila sa isa't isa to the point na kailangan nilang magkahiwalay at kalimutan ang pangako sa bawat isa. Mahirap po at siguradong painful experience yan para sa bawat isa. Kaya naman para maiwasan nating masaktan at umabot tayo sa punto na magkakasawaan tayo sa isa't isa, gumawa ako ng tips na makakatulong sa inyo para hindi kayo magkasawaan sa isa't isa, lalo pa at magkalayo kayong dalawa. Kaya what's up? Kamusta? Welcome back to my channel. Dito na naman ang Unicorn, Gary Opimo. Kung bago ka lang sa channel ko, hit like, subscribe, and hit mo na notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. So without further ado, simulan na natin ang topic natin ngayon. Let's go! Limang tips para ganahan lalo ang partner mo sa'yo sa LDR. Number 1, show support. Isa sa pinakamahalagang ginagawa mo dapat sa isang relasyon, especially kung magkalayo kayo sa isa't isa, ay ang pagsuporta sa isa't isa. One of the common mistake na nagagawa natin sa partner natin kapag meron silang mga plano sa buhay o may mga plano sila sa future nyo, imbes na suportahan natin yun, kine-question pa natin yun. To the point na nawawalan na lang sila ng gana na i-execute yung plano nila o gawin yung plano nila na posibleng nagli-lead o posibleng nagiging dahilan ng pagkayamot niya sa relasyon. O kaya naman, kawalan niya ng gana na usually nagiging cause ng hiwalayan. Guys, ang pagsuporta sa partner natin, especially kung magkalayo kayong dalawa, ay isang bagay na dapat niyong madalas ginagawa dahil bukod sa magbibigay yan ng strength sa kanya o motivation para gawin yung mga plans niya, ma-execute yung mga plano niya para sa'yo at sa future niyong dalawa, gaganahan pa siya lalo sa'yo dahil makakaramdam siya ng support mula rin sa taong mahal niya. Kaya mas gugustuhin niyang ibigay sa'yo ang magandang buhay. At syempre, ang maayos na relasyon na hinahanap ng bawat tao. Okay? Proceed tayo sa ikalawa. Ikalawang paraan para ganahan sa'yo ang partner mo, lalo na kung LDR kayo, ay sa pamamagitan ng pag-appreciate sa lahat ng effort na ginagawa niya para sa'yo. Kalakip ng pagsuporta natin sa mga partner natin, sa mga plano nila sa buhay at sa relasyon natin, dapat pinaparamdam din natin sa partner natin na naa-appreciate natin ang bawat hakbang at bawat sakripisyo na ginagawa nila towards that goal. Lahat naman tayo kailangan maramdaman na may taong nakaka-appreciate sa mga ginagawa natin o sa work natin, lalo na kung hindi mo ginagawa yon para sa sarili mo lang, di ba? Kaya naman napakahalaga na maiparamdam sa partner natin na thankful o grateful tayo sa kanila. Yung simpleng pagpapasalamat lang sa mga bagay-bagay na ginagawa niya para sa'yo o para sa relasyon nyo, malaking bagay na yan para sa partner natin para maramdaman nila na may taong nakaka-appreciate sa kanila. At bukod sa nagpapatibay to ng relasyon nyong dalawa, ito pa ang magbibigay sa kanya ng motivation o spark para ganahan siyang hanap-hanapin ka araw-araw. Okay, proceed tayo sa ikatlo. Ikatlong paraan na makakatulong sa'yo para ganahan ng partner mo sa'yo, lalo na kung magkalayo kayong dalawa, ay sa pamamagitan ng pagpapainit sa bawat conversation nyong dalawa. Isa sa mga bagay na gustong-gusto ng mga partner natin ay yung nilalagyan natin ng konting twist yung mga conversation na ginagawa natin sa araw-araw. Yung simpleng pagpaparamdam sa kanya na gusto mo siyang mayakap, mahalikan o makasama sa kama at makatabi sa malalamig na gabi ay malaking bagay na yan para maiparamdam mo sa kanya yung urge to want you more. Urge to keep wanting you. Kung babae ka at napanood mo tong video na to, malaking advantage to sa'yo dahil konting lambing mo lang sa partner mo at pangtitis mo sa kanya, ma-hook na kagad siya sa'yo. At syempre, mas gaganaan siyang makipag-usap sa'yo kahit overnight pa yan. Pero kung lalaki ka, dapat may paramdam mo sa partner mo na nire-respeto mo siya. But if she wants to tease you, why not jump in, diba?
After all, kayong dalawa lang naman nakakalam niyan at kayo ang makakapag-desisyon niyan kung dapat niyo bang gawin niyan kahit magkalayo kayong dalawa o hindi. Pero guys, importante sa isang relasyon ang pakiramdam ng pananabik sa bawat isa. Dahil kung wala ng pananabik, kung wala ng intense desire, posibleng mawala na rin ang gana sa pagsasama. Okay, proceed tayo sa ikaapat. Ikaapat na paraan na makakatulong sa'yo para ganahan ng partner mo sa'yo sa LDR ay sa pamamagitan ng pag-pursue mo sa goals mo. Isang bagay na dapat ginagawa ng isang individual sa isang relasyon, especially kung magkalayo kayong dalawa o nasa LDR kayo, ay yung constant self-improvement. Bakit? Kesa kasi ipokus mo yung attention mo sa partner mo na ginagawa yung parte niya para sa future nyong dalawa, mas mainam na i-improve mo rin ang sarili mo para pareho na kayong ginagawa ang parte nyo sa future nyong dalawa, di ba? Question, ano nga bang nangyayari kapag masyadong nakapokus yung attention natin sa partner natin, lalo na kung malayo siya sa'yo? You will constantly want to text him or text her. At kapag hindi siya kagad nakapag-reply o hindi ka kagad niya na-replyan, dahil busy nga siya na ayusin yung future niyong dalawa, eh magtatampo ka at magkakaroon kayo ng misunderstanding na usually nanglilid sa hiwalayan. Pero kung ang attention at focus mo ay sa pag-i-improve ng sarili mo habang magkalayo kayong dalawa, improve ang sarili mo para maiprepare mo ang sarili mo sa future niyong dalawa, malaki ang impact niyan sa relasyon niyo. At syempre, mas gaganahan ng partner mo sa'yo na kamustahin, pag-usap at tanungin ka araw-araw kung anong nangyayari sa maghapon mo na usually nagiging dahilan ng paggaan ng pagsasama at mas matibay na relasyon. Okay, proceed tayo sa ikalima. Ikalimang paraan na makakatulong sa'yo para ganahan ng partner mo sa'yo sa LDR ay sa pamamagitan ng pag-respect o pagrespeto sa privacy niya. I have heard a lot of problems such as kahit alam na ng partner niya yung password sa bawat social media accounts niya, eh nagkakaroon pa rin sila ng misunderstanding o hindi pagkakaintindihan sa mga bagay-bagay at syempre sa relasyon. Why it happened? Kasi hindi naman social media yung dahilan kung bakit kayo nagkakaroon ng misunderstanding dahil yon sa pagsita o pagpuna mo sa mga bagay-bagay dahil sa takot mo na mawala yung partner mo sa'yo. At dahil dun sa takot mo na yon, lalo mo pa siyang tinutulak palayo sa'yo nang hindi mo namamalayan. Ayan na nga eh, alam mo na yung password ng social media accounts niya, meaning open siya sa'yo. At syempre, malaya mong tingnan ang lahat ng bagay, kaya mas mainam na ipanatag mo ang loob mo at huwag mong usisain ang bawat conversation na meron siya sa bawat social media account niya. Dahil kapag ginawa mo yon, mas magkakaroon kayo ng misunderstanding na usually nanglilid sa hiwalayan. If your partner allows you to have access in his or her social media account, it means na wala siyang itinatago sa'yo. At syempre, gusto niya rin maramdaman mo yung kapanatagan. Gusto niyang mapanatag ka dahil magkalayo kayong dalawa. Mahirap naman kasi na lagi niyong pag-uusapan yung mga conversation niya sa mga social media accounts niya. Kasi baka maging cause lang yan ng hindi niyo pagkakaintindihan o pagkairita ng bawat isa sa inyong dalawa. At lalong kawalan niya ng gana sa'yo. Kaya ang pinakamainam, lalo pa tinahayaan kanyang ma-open ang social media accounts niya, is to respect his or her privacy. Sobrang daming paraan para maging panatag, maayos at matatag ang isang relasyon, malayo man kayo o malapit sa isa't isa. You just need to know what each other wants and needs para mas maging payapa at panatag ang relasyon nyo. Syempre, para ganahan at maiwasan ang madalas na misunderstanding, lalo pa at magkalayo kayong dalawa. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Quick shoutout muna pala tayo. Shoutout kay Christian J. Bigornia. Shoutout din kay Amir Ancheta na watching from Riyadh, Saudi. Shoutout kay Miss Analisa Borja at kay Miss Charm Poblete na watching from Taiwan. Shoutout po sa inyo ma'am. Sa lahat ng OFW viewers natin at sa mga viewers natin dito sa Pilipinas na walang sawang nanonood, sumusuporta at palaging naka-tune in sa bawat videos na ina-upload ko, Maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa bawat videos ko. Kung nagustuhan niyo ang video na ginawa natin ngayon, mag-iwan po tayo ng like. Malaking tulong po ito sa channel ko. At pakishare na rin po sa mga loved ones natin na nangangailangan ng ganitong tips, ideas, and advices para nakatulong na po kayo sa kanila. Katulong din po ako sa kanila.
At ikaw, oo ikaw, kung bago ka pa lang sa channel ko, hit like, subscribe, and hit mo na notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. At kung isa ka sa mga gusto magpa-tone down ng katawan, magpa-sexy ng katawan, o gusto mo matutunang mahalin palalo ang sarili mo, malaking tulong sa itong channel na to. Yan, mahanap nyo ang channel niya sa description section ng bawat videos ko. Kaya paki-subscribe ang channel niya at 100% makakatulong siya sa lifestyle mo. So, yun na. Maraming salamat sa panunood. Sana magkita-kita pa po tayo sa susunod na vlog. Ingat po kayo dyan palagi. God bless. Peace.